Okay mga boss, paano nga ba makakuha ng mataas na score sa Carrot Clash? Pero bago ang lahat, shoutout kay boss Jonart Megan Castro Panes. Siya ang nag-share kung paano mapataas ang score sa Carrot Clash mga boss. At pinayagan niya tayong gumawa ng video para dito. Maraming salamat sa iyo boss. Isa ang bayani sa Carrot Clash. So, paano nga ba mga boss, paano nga ba yung pataasin ng score sa carrot clash? So, unang-una, kailangan hintayin mong masamon lahat yung 3 uh, sets ng small carrot. Okay, yung small carrot mga boss, yung maliliit na yan. Ayan, yung maliliit, small carrot. Yeah, small carrot tawag ko dyan. Tapos yung malaki, yun yung carrot unit. So, basically mga boss, kailangan mo lang magtatakbo-takbo hanggang lumabas yung tatlo, tatlong set. So, iyon. Okay? Paglabas yung tatlong set, hintay yung magkadikit-dikit yung mga kalaban sa amo i-burst. Okay? Ang sabi ni Boss Jonart, ang kailangan daw, ma-overkill mo yung mga maliliit. At iyon ang papataas ng score mo. So, basically, yung pinakamalaas mong skill, yung sasabog talaga yung damage, iyon yung papataas ng score nyo mga boss. So, kaya dito sa video na to, ang ginagawa ko, takbo-takbo lang mga boss, takbo-takbo lang. Inihintay ko lang maipon yung mga kalaban. Okay? Pwede nyo, rin, pwede nyo rin gawin dito, mga boss, i-off nyo yung pogli nyo. Para kasi minsan yung pogli, manggigigil yan. Bigyan na lang, bibirahin yung mga small carrot kasi inatake kayo, di ba? Tapos, mga boss, ang mali ko dito, ayan, nakikita nyo, hindi ako inatake yung mga boss sa kanong small kasi sobrang bilis kong tumakbo. Iyan yung mali, mga boss. Okay? Mali ko yan kasi dapat hinahayaan mong atakihin ka nung mga ungas na yan. Bakit? Kasi, doon lalabas yung second set. Nakita nyo, 1 minute and 30 seconds na lang, hindi pa lumalabas yung second set? Okay? So, iyan yung maliko dyan mga boss. Huwag nyo gagayahin yan. Kailangan lumabas yung second set agad. So, hayaan nyo atakihin kayo nung mga ungas na kalaban. Okay? So, ayan. Lumabas na yung second set. Tamo, one minute left na lang. Kaya dito sa round na mga boss, medyo mababa yung score ko dyan. Okay? So, yun nga pala sa Lancer. So, sa ibang class, kagaya ng Dancer, pwede mong gamitin yung ultimate skill mo mamaya pang-ubos ng kalaban. Pero sa Lancer, mga boss, natry ko na gamitin yung SS o kaya yung Nox. Ang nakuha ko lang na points, around 150k, 160k. Okay? So, medyo mababa yung nakuha ko, mga boss. Kaya sa, pagkaka sa pagkakataon na to, gagamitin ko yung destroy, Destroyer Dive. Yung matawag doon. Basta yung lumulundag, tapos pagbagsak, boom! Ganon kalakas, mga boss. So, iyon yung gagamitin natin ngayon mga boss. So, hinay-hinay lang tayo mga boss. Intay-intay lang. So, ayan. And ngayon, maligot mo. Dalawang set pa lang. Dapat tatlong set na yan eh. Okay? Kaya ang gagawin ko dyan, bibrahin ko agad dyan. Kahit hindi ba tatlong set. Kasi hindi ko sure kung lalabas pa yung pangatlong set eh. At 20 seconds na lang kasi yung time. Okay, so dive plus SS yung gagawin ko dyan kasi yung boss hindi mamatay. Awakening, dive, SS. Ayan, okay. Ayun yung pangatlong set, lumabas pa. Kaso nga lang, 10 seconds na lang. Okay? Ayun, yun yung mali ko doon. Kasi, ayan, 230k yung nakuha ko mga boss, 230k. Okay? Sa next round mga boss, pinalabas ko na yung tatlong set. So, kumbaga, hindi na ako tumakbo ng malayo. Pinalabas ko na yung tatlong set ng mga small carrots. nagdive at SS ulit ako. Nakakuha ko ng 275k points. So, malaki boss. Malaki, malaki mga boss. Okay? Sa pangatlong round naman mga boss, nag -dive ako. Tapos, whirlwind. Tinesting ko lang. Kasi di ba nung una dive sa SS. tapos ngayon dive sa Whirlwind kasi wala lang 225,000 points lang inakuha ko medyo mababa mga boss. Okay, medyo mababa. So, iyon, ang total ko is 700k plus points. Okay? So, sa tingin ko mga boss, inya uh, yun nga, yung SS saka yung NOX, medyo mababa yung binigay sa akin nung yun inyong ginamit ko. Kaya itong dive plus SS, inyo yun yung malaking binigay sa akin na points mga boss. Okay? So, bukod doon, sa ko, pwede ka rin gumamit ng, ano, ng uh, foods. Kagaya niya sabi ni Boss John Art, foods, magicites, at uh, ano-ano pa, pwede mong gawin. Sa tingin ko sa Lancer, pwede mong gamitin yung, ano, uh, yung fierce dash damage. So, habang hinihintay magkadikit-dikit yung mga karot, mag fierce dash ka lang para mag-trigger yung 20% damage. Kung tama pagkakalala ko, 20% damage yon Tapos, enhanced lance din. Bago ka mag-dive, mag-enhance lance ka muna. Yung nag-switch ka, mabuntang offensive stance plus P-Attack din yun. Kung tama pagkakaalala ko, plus P-Attack din yun. So, bago ka mag-dive, Fierce Dash Damage, ka Enhanced Lance. Okay? Gamitin mo, saka mag-dive, mas malaking damage sigurado yung mabubuga mo dun. Baka mas mataas ang puntos pa nun, mga boss. Okay? So, yun lang, mga boss, sa nakatulong tong video natin. At again, shoutout kay Boss Jonart. Maraming salamat, boss, sa pag-share nitong guide sa Carrot Clash. Alright, good luck sa inyo mga boss. Tapos share niyo sa stream kung ah, sa comment section kung ano yung ano, yung mataas na puntos na nakuha niyo. Tapos ano yung combo niyo para naman lahat ng Pinoy mag 1 sa Carrot Clash lahat ng server. All right, iinilamang mga boss. Good luck.